Ayun na guys. Punta dito kila paring Mark para kumain niyo. Oh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kumain ng manok. Kumain ng manok. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Good morning po mga kawaray. Yan, mga kawaray, naghahanda tayo ng mga kawaray ng pang baon namin sa aming swimming ngayon sa araw na to. Punta kami ng grotto ngayon. Nagluluto kami ng babaonin namin ito kawaray. Ito mga kawaray. Sa aming kamote. Tsaka ito pa mga kawaray. Daming kamote din po yan mga kawaray. Yan mga kawaray. Punta lang tayo mga kawaray sa labas. Bili tayo ng piprituhin natin na manok. Tsaka dito sa pansit na pang sahog. Mga kawaray, punta lang tayo. Samahan nyo ako mga kawaray. Punta tayo ng palengke. Tara, samahan nyo ako. Bye bye. Anong oras pa lang mga kawaray? Mga alas 3:30 na yata. Wala pa, tulog pa yata sila Roji. Yan guys, palabas na tayo sa gate. Tama na tayo palengke, bili tayo ng manok. Sada bilan tayo ng pritong manok. Gawin pritohin natin manok. Kano kayang kilo manok? Tanong tayo dun sa yung manok, 135 daw ang kilo. Try natin dito sa mandang doon. 2 buo, 2 kilo. May 2 buo. Kano baboy mo ngayon ito? 3? 20. Dalawa. Diyan na! Ang baboy mo, may itsan dito. Igisat kalate, di ba?
1,000. 1,000 per 20 yan. Boy, dalawa boy. Dalawang peraso. Tingnan mo magkano. Magkano yun? Magkano atay mo, te? Abay, Oh. 180. 347. Ano mo pa akong kalahati, pre? Para umabot mo lang. Yan na. Yan, magkano yan? 433. 83. Yo, what's up? Nandito na ako sa bahay mga koray. Kabili na tayo ng kompleto natin. Gagayat yung asawa ko. Dami ko tuloy na biling ano, crispy fry. Yan. Fry. Ay, ay, tuyo. Kalimutan to. Ha? Hindi dyan na sa mga makasasundan. Kahit panghuli na yung ano. Ano ba yan? Eh parang ko sa days yung titripoy namin yun. Tama ko. Manok. Yan guys. Bayan natin dito. Kakapi lang kami. Bumili akong panisal tsaka ano. Mamaya na lang mga koray. Update ko na lang kayo. Okay. Nahiwan na yung carrot tsaka yung ano, bagyo beans tsaka itong ano, repolyo. Huwaan pa lang din. Wow. Luto na ba yung ano? Luto na guys yung mga kawaray yung ano. Yan. Saging tsaka yung kamote. Nasa ilalim yung kamote. Namang isa nasa malaki. Mais to. Tsaka ano. Mais tsaka saging. Nasa ilalim naman po ang saging. Nasa ba? Yan. Nakaluto na kami guys ng ano. Yung sa ito na lang pula. Ito yung manok. Alin natin. Kala ko nag-init ka na ng tubig. Yan guys, nahiwa na. Para sa pansit. Inabos mo ba? Inabos mo? Ano na ka na nito? Saan mo ito? Ganyan.
Pandesal muna tayo. Tsaka kape. Mga koray yan. Prito na lang. Para sa pansit yan. Para pang yung mga koray tapos na po siya. Dibahan yung sa kulit yan to. Tapos na hanggang lang ano. Rituhin na lang. Yan, ready na yan. Okay. Sunod na yun ah. Nagturang sa bato tatlo. Ayun na guys. Punta dito kila paring Mark para kumain. Oh. Kumain ng manok. Kumain ng manok. Tingnan lang natin ito. Ano yan, pre? Oh? Ano yun? Yung sa taas niyan, ano yan? Saan? Yung bang tablado? Ilaw. Sandaling ko nga ito eh. Ba't ka ba yung mantika?
Kumugtid lang ito. Dito, pre? Hindi na pa. Ha? Ha? May pakulang ka pa? Wala. Anong baunan? Yan lang, yung dilaw lang. Sahog pa lang, marami na. Ha? Sahog pa lang natin, marami na. Para kontento sa sahog. Nantok na yan. Ay, nantok. Ano na kaya ang kaano? Medyo sarap. Oo, sa kanya ka namin eh. Mas stress, sabi ko, mas stress. Ano mo mga ginagawa? Lumaan ako kaso madilim. Hindi na ako nagano. Bumalik ako dun kasi kinuha ko yung ano. Mabuti gising siya. No? Papa mo. Ano? May bisita agad. Si ano? Butat din. Here. Ang tawag yan. Johan yan. Matulog ka naman. Ha? Dito, bawal. Hanggang ground floor ka lang. Yan guys, tubig na pakulo lang tayo para sa pansit. Woo! Saan akin? Saan? Sa damitan. Bugoy! Yo, what's up? Yan guys, luto na mga kawaray yung ano natin, pansit. Yan, nasaling ko na doon sa ano. Dito ko na lang muna puputulin yung vlog natin. Ibubukod natin yung pagpunta namin sa Grotto. Kaya mga kawaray, suportahan nyo yung YouTube channel ko. Don't forget to like, share, and pindutin nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. I love you guys. See you next vlog. Bye bye. All them